Isang magandang araw sa inyong lahat. Welcome dito sa aking channel at Ronski TV. Ako nga pala inyong Kuya Ron at muli na naman po akong nagbabalik upang ihatid sa inyo ang ika-4 na kabanata ng ating kwento na pinamagatang Ang Janitor na si Ted. Paalala, ang kwentong ito ay hindi angkop sa mga taong hindi bukas ang isipan at lalong-lalo na sa mga taong feeling conservative. Ang channel na ito ay for adults mindset only. Narito na at muling nagbabalik ang ika-4 na kabanata ng ating kwento na pinamagatang Ang Janitor na si Ted. Natapos na nga si Ted sa kanyang pamimili, kaya umuwi na nga ito sa kanyang bahay, bitbit ang regalong ibinigay sa kanya ni Gerald. Ngunit patuloy pa rin ito sa kanyang kakaisip kung bakit bigla na lamang siyang iniwan ni Gerald at hindi man lang ito nagpaalam sa kanya at sinabi nitong, "Hars, ano kayang nangyari sa kanya? Hindi man lang ako nakapagpasalamat muli ng maayos, tsaka sobra-sobra pa naman itong ibinigay sa akin." Patuloy lamang ito sa kanyang paglalakad pauwi ng bahay. Samantala, pagkalipas ng 2 oras ay sinubukan naman ni Gerald na balikan nga itong si Ted sa mall. Ngunit hindi na nga niya ito naabutan doon at sobrang naghihinayang itong si Gerald lalo pa at nakalimutan nga nitong kunin ang cellphone number ni Ted at hindi rin niya alam kung nasaan ang bahay nito. Ilang araw na nga ang nakalipas at hindi na nga nagkita pa ang dalawa. Ilang beses din namang bumabalik si Gerald sa mall upang magbakasakaling makita nga niya ulit itong si Ted. Ngunit hindi na nga niya ito nakita pa, habang si Ted naman ay hindi pa rin nakakalimot sa kabutihan ni Gerald sa kanya. At umaasa nga itong magkikita nga silang muli. Isang araw, hindi maganda ang pakiramdam ni Ted. Ngunit pumasok pa rin ito sa kanyang trabaho at napansin naman ito ng guard na medyo namumutla nga itong si Ted habang naglilinis, kaya sinabi nitong, "Oh pare, parang masama yatang pakiramdam mo ngayon. Mabuti pa, umuwi ka na lang muna at magpahinga." Subalit, pinipilit pa rin naman ni Ted na gawin ang kanyang trabaho sa mga oras na yon. Kahit na alam nitong masamang-masama na nga ang kanyang pakiramdam, kaya sinabi nito sa guard, "Sige boss, tatapusin ko na lang muna ito kasi medyo malapit na rin naman akong matapos dito. Tsaka sayang din naman ang araw ko pag nag-absent ako sa trabaho. Kaya salamat boss ah." Kaya nagpatuloy na nga itong si Ted sa kanyang ginagawa at umalis na rin ang guard sa mga sandaling iyon. At ilang oras pa ang nakalipas at medyo nararamdaman na nga ni Ted na para bang nahihilo nga ito. Kaya nagpahinga na muna ito saglit at umupo sa sahig at sumandal sa may pader. At dahil sa sobrang masama na nga ang pakiramdam nito, kaya nakatulog nga siya sa mga oras na yon. Nang mga oras na yon, habang nakaupo si Ted sa tabi at nakatulog, ay saktong paparating naman ang grupo nitong si Gerald. At nagkukulitan pa ito
habang naglalakad sa may labi ng eskwelahan. Ilang sandali pa at nakaisip ng kalukuhan ang isang lalaking barkadang kasama ni Gerald at pinaglaruan nga nito ang dalang panglinis ni Ted na may tubig. At kanyang ibinuhos ito kay Ted na nakatulog na nga sa mga oras na yon. At sinabi ng kanyang barkadang lalaki kay Ted, "Hey, what's up dude? Come on, wake up!" Nagulat nga itong si Ted at bigla nga itong napatayo at basang-basa dahil sa maruming tubig na ibinuhos sa kanya ng barkada ni Gerald. Hindi naman namalayan ni Gerald na may kalukuhang gagawin ang kanyang barkada kaya nagulat din ito sa mga oras na yon. Subalit, napansin naman ni Gerald na ang janitor na pinagtripan ng kanyang barkada ay ang lalaking janitor na kanyang nakita noon sa may basketball court. At laking gulat din nito na familiar ang mukha ng lalaki sa kanya. At bigla na lang nasabi nito, Kuya Ted?" Dahil sa pagkagulat ni Gerald at sa di nito inaasahan na iisang lalaki lang pala ang nakita nito at kanyang hinahanap, kaya napalapit ito kay Ted habang si Ted naman ay naaaninag ang mukha ni Gerald at napasabi na lamang ito, Sir." Ngunit dahil sa masamang pakiramdam nito at sa ginawa ng barkada ni Gerald, ay bigla nga itong nahimatay sa mga oras na yon. Kaya natumba nga ito at sakto namang papalapit si Gerald sa kanya. Kaya nahawakan niya nga ito at naupo nga silang dalawa. Nagulat naman ang barkada ni Gerald at hindi nito inaasahan ang ginawang kabutihan at pagmamalasakit ni Gerald sa isang janitor dahil kilala nga nila ito bilang isang mayabang at masungit sa kanilang eskwelahan. Kaya biglang sinabi ng barkada nito sa kanya, Hey bro, what's going on? Come on, let's go now." Hindi naman nagustuhan ni Gerald ang ginawa nito kay Ted at hindi na nga ito nakapagpigil kaya tumayo nga ito at sinuntok ang kanyang barkada. Ilang sandali pa at tumawag nga ito ng gwardya at nagpatulong nga si Gerald na buhatin nga ito at dalhin sa kanyang kotse si Ted. Lumipas ang ilang minuto at isinakay na nga nila itong si Ted at dali-dali namang dinala ni Gerald sa hospital upang maipagamot na nga ito sa mga oras na yon. At habang nagmamaneho ito ay hindi naman niya maiwasang titigan itong si Ted sa mga oras na yon na walang kamalay-malay at sobrang maputla. Kaya sobrang nag-alala na nga itong si Gerald at sinabi nitong, Kuya Ted, relax ka lang, okay? Please, malapit na tayo. Sorry, hindi kita nakilala agad. Samantala, nakarating na nga sila sa hospital at doon ay maayos naman ang kalagayan ni Ted at nagpapahinga sa mga oras na yon. Habang si Gerald naman ay nakaupo lamang ito sa kanyang tabi at binabantayan nga nito si Ted. Lumipas ang isang araw at mag-aalas-6 na nga ng umaga at doon ay nagising naman itong si Ted at hindi nga nito alam na nasa hospital nga ito ng mga sandaling iyon. At napansin nga nito ang isang lalaki na nasa kanyang tabi at nakaduko ito habang natutulog.
Ilang sandali pa at hinaplos nga ni Ted ang ulo nito upang tingnan kung sino ang lalaking nasa kanyang tabi. At ilang sandali pa at nagising na nga itong si Gerald. At nagulat naman si Ted sa kanyang nakita dahil hindi nga nito inaasahan si Gerald sa mga oras na yon, kaya sinabi nito, Sir, kayo po pala yan. Bakit kayo nandito? Tsaka anong nangyari sa akin? Nasa ospital po ba ako? Hindi naman nakapagpigil si Gerald sa kanyang nararamdaman at sa kaligayahang makita si Ted na maayos sa mga oras na yon. Kaya bigla nga itong napayakap sa kanya at sinabi nitong, Kuya, sorry, mabuti naman at maayos ka na. Sorry talaga. Oo, dinala kita dito sa ospital dahil sobrang hina at hinimatay ka na kahapon. Samantala, hindi naman inasahan ni Ted ang pagyakap sa kanya ng mahigpit ni Gerald. Kaya napayakap na lamang din ito sa kanya. Ilang sandali pa at ipinaliwanag nga ni Gerald ang tungkol sa nangyari sa kanya kahapon at sinabi nito, Oo kuya, pasensya ka na sa barkada ko. Promise, hindi ka na nila ulit guguluhin and I will make sure that. How you feeling now? Do you need anything? I mean, just tell me. Nang mga sandaling iyon ay naging okay naman si Ted at binilihan nga ito ng pagkain ni Gerald. Subalit, napapaisip pa rin si Ted kung bakit sobra nga ang pag-aasikaso ni Gerald sa kanya. At dito nga'y muling nagtatapos ang ika-4 na kabanata ng ating kwento na pinamagatang Ang Janitor na si Ted. Abangan niyo po muli ang ika-5 kabanata ng ating kwento dito pa rin sa inyong paboritong channel at Ronski TV. Huwag niyo pong kalimutang mag-like, mag-subscribe at mag-share. Muli, ako po ang inyong Kuya Ron at maraming salamat po.